Bibitot, good morning. Ano lang yan, pang WH. Ano na yung WH ko? Kamusta? Mababa na yung WH ko kaya mag-live ako. Habang may ginagawa. Okay lang. O, diba? Okay lang, bibitot. Parang ang pangit ko naman dyan, bibitot. Pangit ba ako dyan? Maglilinis ako Katatapos ko lang mag-almusal. Sabay hindi Init. Ang sakit ng balakang ko. Nag-aano ako katapos ko lang. Masakit ang aking bibitot. Nag-aano ako ng manok. Ano ba yung tsura ko dyan, bibitot? Masakit ang balakang ko. Ano daw? Aryan, good morning. Namayat ka. Be, di nga. Parang ang putla ko man dyan. Ano nangyari? Sige, Aryan. Salamat. Sige, baba mo lang, Aryan. Paano mabang paganda? Walang filter. Hindi. Walang filter yan Paano ba magpaganda dyan saan? Uy, wala. Ano na yung napindot ko? Paano magpaganda? Maputla nga ako. Puntahan ko nga ay ko. Wait lang, bubuksan ko yung Tingnan ko yung mo. Padikit. Sige. Puntahan ko. Wait. Buksan ko lang isa kong phone. Magkilay ka. Oo nga, hindi ako nakapagkilay. Sino nagsabi? Hindi ako nakapagkilay today. Mabilisang bihis. Sa taas na lang ako magpaganda. Oo, wala kasi akong kilay, promise. Ganyan talaga ang yan ang normal ko, walang kilay. Wait lang ha, asa na yung drop mo? Ang tagal naman ito ma-open itong cellphone ko sa. Hindi, mamaya, kasi sabi ko sa amo ko, kahapon, sabi niya, okay na daw yung kilay ko kahapon, medyo maganda na daw. So kako, next time, ikaw kako maglagay. Sabi niya, inshallah. Sabi niya, para kako, uy, baba mo nga ulit, hindi ko na makita, Aryan. Baba mo nga ulit yung bimanaba mong link. Ay, ito na. Padikit po.
Puntahan ko. Ano man to, Aryan? Hindi ko siya ma-open. Iba yung lumalabas ito. Ito ba yun? Nakadikit naman ako dito, Aryan. Wait. Ano kasi gamit ko ba phone? Wait lang. Hindi lumalabas yung link. Paano ba pag ano niyan? O diba, tingnan mo, hindi na ako marunong. Hindi lumalabas yung link, Aryan. Ayaw, paano ko siya maano? Yun ba yun, Aryan? Ako hindi ako marunong maglagay kilay. Sabi kasi ng amo ko, araw-araw daw ako maglagay. Kasi naglalagay lang ako ng kilay pag lumalabas ako. So, hindi talaga ako marunong, promise. Nandun yung paliko. Kaya, iayos ko daw so sabi ko sa kanya, hindi talaga ako marunong. Sabi ko, next time, ikaw ang maglagay sa kilay ko. Sabi niya, oo daw. Natawa naman sa akin, o, diba? Ang pangit, no? Hindi ako nakapaglagay ngayon. Diba? Aryan, hindi ako makapunta dun sa, yung ba yung binaba mong link? Ba't ang putla ko? Sakit ng balakang ko. Mag-ano lang ako, yung pang WH lang. Kasi, bagsak na yung WH ko, hindi na ako nagla-live eh. Baka mawalan tayo ng ano ni Lolo. Oo, bagong ligo. Umaga pa lang eh. Ano pa lang dito? 9 o'clock. So, mag-start pa lang ng work. Alas 9 pa lang. Kabababa ko lang din. Init. Hindi talaga ako makapunta, Aryan, doon. Meron talaga yung pag binababa yung link, hindi mo pa puntahan. Hindi ko alam bakit ganun. Dami alam ni Bibitot. Hindi na nakakapag-live sa ano eh. Hindi na nakakapag-live sa umaga. Sa gabi. Masakit na naman ang balakang ko. Ano tawag na ito? Pagod. Pagod. Bakit na naman ang balakang ko? Nasubrahan na naman ako sa kape. Hirap talaga ng lola na sumasakit ang balakang ko ba? Malakas ba boses ko dyan, Bibitot? Meme Ber, salamat. Nagpunta ko sa live mo kahapon. Thank you sa support always. Malakas naman. O, diba? Masakit talaga balakang ko. Promise. Wala talaga akong kilay. Hindi talaga ako nagkilay. Init. Oras na ng work. Mag-ano tayo? Magtali para yung sa ilalim. Matuyo. Ang tagal matuyo ng ano ko, Bibitot eh, ng buhok ba? Kaya ang ginagawa ko, inaano ko yung yung dito sa taas para maano yung sa ilalim ba. Aray ko. Good morning, Sisikoy. Sisikoy, sinasabi na ako ni Bibitot na wala akong kilay. Magkilay ako. Tinan mo, wala na akong di ba, Bibitot? Natulog pa ako eh. Bagsak na yung ko ba, WH ko. Pagbigyan mo na ako, Sisikoy.
Tulog ka lang dyan. Agang umalis ng matanda. Agang umalis. Umalis na? O sabi niya, di nilagay ko na yung pagkain doon. Sabi niya, asan yung green juice ko? Sabi ko, hindi pa ako nakagawa si Dayan. Asan si Dayan? Sabi ko, nagkaligo siguro. Liligo pa yun. Talikod siya. Ang mainit ang ano na naman kaaga-aga. Ewan ko, ang aga lumayas eh. Ewan ko kung kumain. Wala sa oras. Tulog ka lang, Sisi Koy. Oy, Sisi Koy, sabi ni Bibitot, sexy na daw ako. Wala daw kong kilay, sabi ni Bibitot. Sumasakit na naman daw yung aking ano. Natigil ka rin. Hindi sumasakit. Tingnan mo, Bibitot, oh. Ay, Sisi Koy, oh, tingnan mo, sexy na daw, sabi ni Bibitot. I-flex ko lang yung aking, ano, kasi kasiksihan ko daw ngayon, oh. Gumawa kasi ako ng linggo, sila mo inuubos. Inuubos. Inuubos na kahit ang dami. Pinupuno niya yung baso niya. Hindi niya rin tinitirahan yung isa. Sabi niya, mayroon pa bang ano dyan? Sabi, si Bagay, Mafi. Ay, sisikay, oh. Tinan mo, oh. Totoo ba? Tapos dito sa may puwet. Igaganon ko lang yung puwet ko para may usli. Kasi wala akong puwet. Palayasin mo, amo mo. Huwag mo po. Ang aga-aga. Aga-aga nagising. Mariusep. Pagbaba ko, Day, mainit yung painitan ng tubig. Sabi ko, may maagang nagising. Si tatay. Tapos may tinapay. Sabi ko, yung matanda siguro nagising. Dali-dali ako gawa ng almusal niya. Tapos, kumakain na ako. Sabi niya, Jamila. Sabi ko, Baba. Sabi, asan ang green juice ko? Sabi ko, wala pa nagawa. Di ata itong matanda na pang aga. Ano sabi? Uy, kami kausapin mo. Aray ko. Uy, huwag niya ako patawanin kasi kitang-kita ba yung ano ko ba, yung aking walang ngipin. Mariusep, kailan kaya ako kailan kaya ako makagkaroon ng ngipin? Ay, good morning sa inyo guys. Sino ba yung may malambot na puso dyan? Donation po para sa aking pustiso. Tayo na lang usap dito. Ang pangit talaga ng huling nawala kung Sisi ko iba. Huling nawalang ngipin ko ba? Kitang-kita, promise. Kaya pagka tumatawa ko, laging kailangan may ganun eh. Para hindi masira yung aking kagandahan. Pangit kasi dito magpalagay ng postiso. Wala pa akong postiso. Matigas ang puso ko. Di mamon. Siguro pagka mapalagyan to, pag umuwi ako ng Pilipinas. Pero matagal pa yun. Magpadin. Ang pangit kasi dito pag magpaano ng postiso. Nung huli kung 1.5 daw. So, magkano na yun sa Pilipinas? Hindi pangit, Day. Mahal. O nga pala, hindi kumutra yung kasama ko. Hindi pala pangit, mahal nga pala. Kasi 1.5. So, magkano yun sa Pilipinas? 22,000. Oh. Diba, magpapostiso ka. Sa Pilipinas, magkano postiso? Mga magkano ba dahil postiso dahil? Depende. Depende daw. Hindi ko rin kasi alam kung magkano presyohan na postiso. Pinagtigasan ang pagkakat. Ang pangit talaga. Ito Guys, tumatanggap ako guys ng donation para sa aking postiso. Para sa Pasko, maganda naman ako, may postiso na ako, 'di ba? Bibitot. Buwang lang si Pink kay Bibitot. Siguro nakulangan ako. Uy, ang tagal ko. Sisi ko, ang tagal ko nakatulog kagabi kung ano-ano pumapasok sa utak ko. Hindi ako makatulog. Gusto kagabi ba? Hindi ko alam. Gusto ko din nga yan. Magpapostiso. Sabay tayo, Bibitot.
Hintayin mo na lang maging senior. Sisikay yun eh. Huwag naman. Gusto ko rin magpapustiso na para ano ba, habang medyo mabata-bata pa malay mo, may ano pa ba ako, may binwit. O, pag senior na ako, nun wala na akong mabinwit. Yatay. Hindi talaga ako makatulog kagabi. Di ba dahil sabi mo sa akin, sabi ko kagabi mag-live ako? Ay, sabi ko mag-live ako pag akyat ko sa taas. Maya-maya, may tumawag. Ngiti-ngiti ka. Ngiti pa naman ako. Sabi ko, walang ano sa phone ko. Ay, mag-live ako ba? Kanta-kanta ko kahit ako mag-isa kagabi. Ay, biglang tumawag. Ah, hindi na ako nakaputla. Makabangon na nga ako eh. Araro na. Sige na, bumangon ka na ng oras na dyan. 1, 2, 7:30 na dyan sa'yo. Oo, ako mag-work na din ako, oh. 9:30 na. Dakdak pa ako ng dakdak dito. Uy, nabasa na pala kilikili ko. Dahil, taas-taas mo yung kilikili ko, umlapit ko. Basa na pala. Hindi ka pa nga nag-uumpisa. Hindi pa ako nag-uumpisa, pinagpapawisan na ako ba? Aga ko ka... Oh? Ang aga. Wala mong baby to. Uy, amoy daw ba? Dahil wala man. Wala man amoy. Wala ka man na amoy, di ba, Day? Wala. Pinagpawisan ako, ang init. Bagong ligo pa yan, ah. Hindi pa ako nagtrabaho. Wala man yung baby tot. Live ka muna. Wala naman amo mo. Hindi. Yung lalaki lang yung umalis. Yung mga amo ko nandyan. Yung mga anak. Yung babae nandyan. Tingnan ko nga kung sinong sasakyan ang umalis. Para sure ako. Baka mamaya nagtaka ko ng dakdak. Oo nga siya nga. Oo nga, yung puti. Ako na naman Ang aga naman mag-gym nun. Oo nga, yung amo kong lalaki lumayas. Palayasin mo din tulog. Pero mamaya, pag magkanta-kanta nga ako, papalikin mo amo. Hindi, nasa taas yung amo ko pa. Sabihin mo, wag sila istorbo, naka-live ka pa. Oo nga eh. Kahit 1 hour lang. Bagsak na talaga yung WH ko ba? Kawawa naman. Nag-ano na ba? Naghihingalo na. Daldal ko talaga, diba? Pawis. Saan ba yung may pinapagawa? Ang ingay. Kila Rose ba may ano? Papagawang bahay. Ang ingay sa umaga. Kunti silang magkapatid. Parang mga ano, pag nagpagawa yung isa, susunod yung isa ba? Ayaw magpatalo. Hindi ako naglagay kilay talaga, Day. Wala na. Sabi ko tanghali na. Parang wala akong gana maglagay ng kilay today. Saka ako live kapag negative na WH ko. Baka next year pa. Giyate kasi si Koy. Ano mo ba? Mag-live ka kasi wala ka na rin WH. Pare-parehas tayo. Wala na WH. Si Bugs kausap ko kagabi. Kausap ko si Bugs kagabi. Sabi niya, Manayping, ano na din yung WH ko ba? Mga tahimik sila ngayon, mababait. Inubos nila yung energy nila nung sa birthday ko ba? Hindi na sila mga nag-live. Pare-paras kami hindi na nagla-live. Pretty pa rin naman. Salamat. Boss Bim. Ay, Boss Bim. Vince Boy. Salamat. Oo. Inubos nila yung energy nila nung sa Bibitot, inubos nila sa birthday ko. Kaya ngayon wala na silang energy. Ayaw na mga pag-live. Mag-live ka na.
Ate Ping at ako ulit mag-live. Oh. Ayan, oh, mag-live ka na daw si Sikoy. Si Baby Tot ang bahala. Siya ang kakanta. Di ba, Boss Bim? Ay, Boss Bim tuloy. Vince Boy. Nagbagsakan kasi yung WH, kaya ito nagngaw ako. Hala. Oo nga, namamali ako ba? Vince Boy. Good morning. Ang ni Vince Boy, yung niya, hindi ko naaabutan yung kanyang yung kanyang premiere. Pag nagtingin ako, nakalagpas pag nag-open ako ng naghawak kong cellphone. Tapos na siya 1 hour, 2 hours. Oh. Tapos si Kalbo ngayon, si Kay Wigs, nag-live pala siya. Kagigising ko lang, 1 hour na siya nag-end ng live, di ba? Live ako. Baby Tot, yan, sila kung mga mag-live, kailangan tulog kami. Ayaw nila kami sa live nila. Tignan mo, 12 midnight. Para ba kayo makakapunta? Utot na akong tulog na. Tulog talaga ako kagabi. Aga. Anong oras ba ako Ang ginawa ko dahil kagabi, sabi ko, asa na tong tao na to? Pag ganun ko. Kasi luto daw siya. Nakita ko wala na, silip-silip ako. Ginawa ko, tinanggal ko yung wifi ko. Hindi niya alam. Di na, tut. Tulog ako, hindi ba ako nakatulog? Oo nga. Hindi ko alam bakit hindi ako makatulog kagabi, sisi ko. Iniisip mo siguro ko, no? Sisi ko, huwag kang ganyan. Kung mag-live ka, kailangan may hagdan. Oo nga, sisi ko, natulog ako. Hindi ka naman nakatulog. Nawala yung antok ko. Yung ang dami gumaganong-ganong sa ulo ko ba? Hindi ko alam. Gagawa ng green juice. Langiya ka, si Sikoy. Ay, si Sikoy, ito yung pampapayat namin, green juice. Tingnan mo. Tingnan nyo ha, Baby Tot, ito yung pampapayat namin. Paano na ba to? Ayan. Apple, kiwi, cucumber, tapos celery. Ay, celery. Ito pala ang celery. Ito pala spinach. Masarap. Ano siya? Okay lang. Okay lang ang lasa niya. Masarap siya. Ano yan, nakapila na yan, dyan, no? Kasali kami dyan. Kailangan pag gumawa, meron kami. Diba? Hindi pwede yung amo lang yung gumanda. Kailangan kasama yung katulong. Ay, mag-ano na nga ako. Kuhuman ako kabuangan talaga, promise. Oy, sisi ko, bumangon ka na dyan. Oy, maligo ka na. Robin yan, Baby Tot. Hindi siya mapait. Hindi siya mapait, Baby Tot. Ano yan? Detox yan eh. Hindi siya mapait, Baby Tot. Ano siya? Nung una, hindi ko maano yung lasa. Pero nung huli, okay na. Nagustuhan ko na yung lasa niya. Pipino, ano yun, sama-sama. Pipino, celery, spinach, tapos apple green, lemon, isang lemon, luya, at saka pinya. Madami.
Pagka gumagawa siya, dinadamihan para pati kami mayroon din nakakainom din. O, diba? Alas 9:30 na, wala pang nagawa si Pinkay. Anong meron dito? Sabi ko, ikaw, ayaw mong punta ng live mo. Nagising ako, 1 hour ka nang naka-off. Tinatapat mo talaga na tulog ako. Bahala ka dyan, ayaw mong punta ng live. Oy, Kalbo, bakit kagabi? Tinawagan kita, pinatay mo, tapos tawag ako ulit. Hindi mo na sinasagot. May jowa ka siguro, no? Kausap mo jowa mo kagabi. Okay lang, sisi ko yung lasa, masarap. Masarap yung lasa. Tuwing umaga lang ako kumakain. Ay, umiinom. Ba't hindi mo sinasagot? Ano? Kalbo, pasaway ka talaga. Nag-ano kami, magmarites kami kagabi sisi ko. Tinatawagan ko siya kasi wala akong makausap. Sige na, mag-ano ka na, mag-prepare ka na kasi may work ka din. Kailangan pala pagka ako medyo malayo para medyo maganda yung dating sa camera, yung mukha ako. Pag malapit, ang pangit. Mag-ano ka ako kasi wala nang yung WH ko ba? Wala nang na siya, laglag na ba? Laglag. Oy, Kalbo, magkanta tayo mamaya, Kalbo. Mag-live ako mamaya, kanta ikaw ha. Yung promise mo sa akin, nakakanta ka. Sakit talaga ng balakang ko, oy. Bawalis ako. Maglalaba ako ng... Tingnan mo ang Inday, hindi pa wala akong sinabi. Kakanta tayo. Ang tahimik eh. Nabibingi ako ba? Alam niyo naman, hindi ako sanay sa katahimikan. New Year. Huwag mo sabayan yung putukan sisi ko, yoy. Sa lubong ba? Maglinis ka na. Kaya sabi ko, ayaw ko nagdalag sa umaga kasi hindi ako makapagtrabaho, maglinis ka ng tempo. Sinabi mo pa nga, sige, Pinkay, mag-live ka, samahan kita, kakanta tayo. Sabi mo, ano yung kantahin mo? Yung, kahit tayo'y matanda na. Ay, ano ba? Kung tayo'y matanda na. Di ba yun ang kakantahin mo? Tayo'y ano ba yun? Hindi ko alam. Wala kasi ko alam sa kanta ba. Ang gulo ko talaga, no? Sisi ko Johnny, yun daw kakantay ni Kai Wes. Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Oh, di ba? Team song niya daw sa akin yun.
Ang pangit nga ng, ano eh, kulay eh. Brown. Ang pangit, Bibitot. Ay, Bibitot, maglalab ako mamaya, kakanta si Kaiwing. Kakanta nga daw siya si Sikoy. Sinabi niya sa akin yung, ano, tumawag siya sa akin. Tapos, galit na galit yan. Pagka tumawag na hindi mo sinagot, galit na galit. Pero pag ako tumawag, pinapatayan ako ba? Bastos. Ano daw? Di ako magbabago hanggang sa dulo ng walang hanggan. O, di ba? Hindi din ako nagbabago. Sinabi mo yan kay Wings, ha? Ay, guys, ayan na, sinabi ni kay Wings, ha? Hindi daw siya magbabago sa akin hanggang dulo. O. Tapos pagka yung, ang sekreto, Bibitot, pag umaano yung buhok mo, tumataas, ganun-ganun mo lang ba ng basa? Bye na, bye! Ingat sa work. Uy, maligo ka muna, Sisikoy. Yung gusto ko pa kay Wings kantahin yung sa kuko ng agila. Magaling siya doon. Gustong gusto ko yung kinakanta niya. Ay, Sisikoy, maligo ka muna. Di ka na naman maligo daw. Malamig. Malamig, pero konti lang yung lamig. Naliligo pa din ako. Si Kay Wings yan, hindi naliligo kasi nababasa ka agad yung bumbunan ba. Inom kami, mag-inom. Sagad ng balak ako. Bibitot, oh. Ay, Kalbo, ito na yung iniinom ko ba, oh. Tuwing maga, hindi na ako nakakagawa nung isa, yung ginagawa ko din na iniinom ko sa gabi. Walang saging eh. Grabe, kagising ko lang. Papasma naman mata ko. Kaya siguro sisi ko yung mata ko gumaganon-ganon kasi kagigising ko lang din. Naliligo ako. Dahil nakakapasma daw ng mata yung pag naliligo kagigising. Huwag talaga ito si Sisi ko yun eh. Visit ka. Hindi nakakapasma yung pagkagising maligo. Nakakapasma yung diretso agad sa dot-dot. Sa YouTube. Manood. Hindi, napagod na yung mata mo. Ay. Nakakamaligo. Idadahilan pa yung kagising na. Sarap. Kakakilig. Mag-ano na tayo? Ano ba yung kalak ko? Oy, Bibitot, pagkatatapos kailangan huwag ka maghugas. Punas-punas lang. Tanong mo kay Wings. Alam yan ni kay Wings. Punas-punas lang. Alam mo yun. Parang hindi man nag-almusal yung matanda. Hindi pa nga ginalaw yung kanyang almusal. Bibitot, tingnan mo yung bahay nila, Bibitot. Ang laki. Sa kabila yan, oh. Bahay pa nila yan. Yun, mga sasakyan. Hanggang sa labas may sasakyan sila. Pero pa yung, hindi pa ako nakapaglinis talaga, promise.
Oo, malalaki bahay dito. Ano, kumbaga sa atin isang, ano tawag nito? Isang compound. Isa lang ang may-ari niyan. Tapos makikita mo puro bubong. Ay, yung kapitbahay naman yung bubong, ayun oh. Ayun oh, yun ang mga bubong. Tapos ang kanilang mga ano dito, bibitot, mga gate, ayan oh. Matataas, hindi makikita yung tao sa loob. Kaano ng bubong ang taas ng ano, ng bahay ba. Mag-ano ako bibitot, maglinis muna ako. Wala yung mga bata kaya nakapag-live akong ano nung nakaraan, ingay-ingay. Anong bata. Ito, sala. Sala pa doon. O, diba? Saan ko to ilagay? Diyan ka lang bibitot, mag-ano muna ako ba? Maglinis. Dapat pala ganito. Salamat, Annalisa. Mag-work na ako, parang nakakalito. Bakit ka malilito, bibitot? Harap ko sa labas. Ayan, para lang ano. Sa bintana. Ayan. Diyan na yan sa bintana. Mag-work muna ako ha. Oo, maraming pintuan. Mag-work muna ako. Annalisa, thank you sis. Hindi pa ako nakapagtrabaho ba? Hayaan ko lang muna yan dyan kasi ano ba, yung WH ko. Sige, salamat sa
sabi ko ba yung ano ko sa may photo na dito, ay ang yung doon sa amo.
Isang oras naman. 1 hour na. Thank you guys. 1 hour na pala ako. Thank you Baby Tot. Si Kuya Johnny. Sino pa ba? Kay Wings. Vince Boy. Sino pa? Annalisa. Si Ayan. At saka sino pa? Si Mimboy. Thank you Tot. Thank you so much. Bye-bye. Ano na ako guys? 1 hour lang.